Ang kwentong ito ay mula sa aking ninuno na lola pa ng lola ko. Nagpasalin-salin na lang din sa aming pamilya ang kwentong niyang iyon. Pumanaw na rin ang lola. Ilang taon na ang nakaraan. Bukod sa pagiging maalaga at mapagmahal, isa sa mga bagay na nagustuhan ko sa aking lola ay itong mga kamangha-manghang kwento tungkol sa kababalagan at mga aswang noong araw. Ewan ko kung ako lang ba ang may lola na mahilig magkwento tungkol sa nakakatakot na mga bagay-bagay o mga nilalang tuwing gabi. Ang lola Estrella ko kasi, ginawa ng pampatulog sa aming magkapatid ang nakakatakot na kwentong aswang. At ang ibabahagi ko, Sir Casper, ay ang karanasan ng Lola Soledad pa ni Lola Estrella. Panahong Kastila pa po iyon, kaya napakaastig. Noong hindi pa nakapag-asawa si Lola Soledad, ay nililigawan daw ito ni Ponciano, isang gwapo at matipunong binata sa kanilang baryo. Ngunit bantog na aswang ang mga magulang nito, kaya mahigpit na ipinagbabawal ng mga magulang ni Lola Soledad ang harapin ito. Kahit pa formal na itong umakyat ng ligaw sa kanilang bahay. Ang dahilan nila ay may nobyo na ito, kaya hindi na rin nagpupumilit pa ang binata. Lingid sa kanilang kaalaman ay nagmamatsyag pa rin ang binata sa dalaga. Nang may manligaw sa dalaga ay kaagad itong ipinakasal sa mga magulang. Labis ang paghihinagpis ng binatang si Ponciano nang mabalitaan iyon. Subalit, anong magagawa niya? Talagang hindi siya magugustuhan ng dalaga, maging ng mga magulang nito, dahil sa kanilang pagiging aswang. Ngunit tila minalas ang Lola Soledad at kaagad ding binawi sa kanya ang nasabing lalaki. Makalipas lang ang ilang buwan. Buntis na daw sana noon ang Lola Soledad nang biglang maaksidente ang asawa. 3 buwan pa lang nitong dinadala ang sanggol nang mamatay ang asawa dahil nasuwag ng kalabaw na toro o lalaking kalabaw at mismong sa ulo ito natamaan. Dahilan kung bakit namatay kaagad. Dahil doon ay maagang nabiyuda ang Lola Soledad, ngunit nakasuporta pa rin naman ang kanyang mga magulang sa kanya. Hanggang sa isang dayo sa kanilang lugar ang nagka-interes. Naligawan si Lola Soledad. Ito si Elpedio. Ilang buwan pa lang dayo sa kanilang baryo. Ibang lingwahe ang mayroon ito, ngunit nakakaintindi rin naman sa kanilang dialekto. Dahil buntis si Soledad at iba ang ama, at ubili siyang tanggapin ang pag-akyat ng ligaw nito. Ngunit kinontra ito ng ama. Ano ka ba, Soledad? Pagkakataon mo na yan para hindi ka mahihirapan na buhayin ang bata na nasa loob ng iyong tiyan. Mahal ka ng tao dahil kung hindi rin iyan mag-aaksaya ng oras na puntahan ka sa kubo araw-araw. Litanya ng ama. Pero tay, nakakahiya namang buntis ako at papatol ako sa isang binata. Baka sabihin ng iba kaya ako sinagot ang tao ay upang may bubuhay sa aming mag-ina. Sagot ni Soledad. Bakit mo iisipin ang sasabihin ng iba? Isipin mo ang kalagayan mo kung saan ka hindi mahihirapan. Pang-iinganyo ng ama nito. Matagal rin itong pinag-isipan ni Lola Soledad. Kahit at anong pagbali-baliktad niya, ay talagang naaasiwa siyang isipin na makikisama siya sa binata na wala naman siyang pagmamahal. Isang hapon ay nagulat na lang si Lola Soledad nang biglang
Sumipot sa bakuran ng kanyang kubo ang binatang aswang na si Ponciano. Nahintakutan siya dahil wala siyang ibang kasamahan at magkalapit naman sila ng bahay ng kanyang mga magulang. Kaso ay nasa bayan pa ang mga iyon, nakapiesta. At syempre, dahil piyesta, may kainan. Kahit saan sila dadako sa kabahayan ng bayan, ay paniguradong may kainan. Ganoon kabongga ang piyesta noon, Sir Casper. Walang gutom at walang nagugutom. Dahil sobra-sobra ang mga pagkain. Kaso hindi si Lola sumama. Dahil ang hirap maglakad o sumakay ng kalabaw kung may laman ang tiyan. Nagpaiwan siya ng mag-isa at nangako naman ng mga itong babalik o uuwi hindi pa man magdidilim. Ngunit padilim na ay wala pa ang mga ito. Nauna pa ang aswang sa kanila na lubos na ikinabahala ni Lola Soledad. Huwag kang matakot, Soledad. Wala akong balak na masama sa iyo. Binabalaan lang kita tungkol sa lalaking lumalapit sa iyo ngayon. Mag-ingat ka sa kanya, Soledad. Wika nito. Umalis ka na, Ponciano, pwede ba? Pagtataboy ni Lola Soledad sa binata. Halatang nasasaktan ng binata sa pagtataboy ni Lola Soledad sa kanya. Subalit, pinoprotektahan lang ni Soledad ang kanyang sarili. Dahil isa si Ponciano sa kinakatakutang aswang sa kanilang baryo. Anong ginagawa mo rito? Umalis ka na. Huwag mong lapitan si Soledad, maliwanag ba? Saad ng binatang si Elpidio, nakakarating lang. Sino lang ang pwedeng lalapit kay Soledad, ikaw? Huwag kang magmamalinis, Pidio. Alam natin kung ano ang pwede at kaya mong gawin. Manlilin lang. Mapagpanggap. Bulyaw ni Ponciano dito. Pwede pa, Ponciano, huwag kang sumigaw. Natataranta ako. Reklamo ni Soledad. Biglang natahimik si Ponciano sa reklamo ng byuda. Buntis nga pala ito at bawal may stress. Kaya tumahimik na lamang siya at tumalikod na. Subalit hindi nangangahulugan iyon na hahayaan niya ang binatang pinsan niya na magawa ang masamang balak nito. Alam niyang halang ang kaluluwa ni Pidio. Sobrang mapanlin lang ito, kaya hindi siya papayag na magtagumpay ito sa kanyang plano na makuha ang sanggol sa loob ng tiyan ni Soledad. Ilang sandali pa ang lumipas at tumating na rin ang mga magulang at kapatid ni Soledad. May mga pagkain itong dala. Naabutan pa nila si Elpidio sa kubo ni Soledad. Magandang gabi po sa inyo. Bati pa ni Elpidio sa mga magulang ni Soledad. Pidio, nandito ka pala. Puna ng ama ni Soledad. Kakarating lang po. May nais kasing manggulo sa anak nyo. Kwento man ito. Sino naman? Kunot noong tanong ng ina ni Soledad. Si Ponciano po. Nandito kanina. Mabuti na lang at naabutan ko. Kwento nito. Yan nga bang sinasabi ko, Soledad eh. Magpakasal ka na lang kasi kay Elpidio para may magtatanggol na sa iyo araw-araw. Lalo na sa lagay mong iyan. Talagang mabango ka sa mga aswang niyan. Litanya ng ama ni Soledad. Tay, hindi naman iyan ang solusyon kaagad eh. Reklamo ng byuda. Kakasing suwail anak. Para naman sa iyo yan eh. Umayag ka na lang na magpakasal kayo ni Elpidio para may poprotekta sa iyo at sa magiging anak mo. Higit sa lahat, may magpapakain sa iyo. Gamitin mo rin minsan yung kukote mong babae ka. Ang tigas kasi ng ulo mo eh. Litanya ng ama. Hiyang-hiya si Soledad sa lalaking kaharap. Dinig na dinig at sobrang maliwanag iyan. At langing kahihiyan para sa kanya. Magpapakasal lang siya rito para lamang may bubuhay sa kanya
at ng magiging anak niya. Sa bagay, dagdag pakainin lang naman siya para rito. Huwag ka nang mahiya, Soledad. Yan naman talaga ang totoo. Nagiging bulgar lang ang bibig ng iyong ama. Naiintindihan ko iyon at totoo naman lahat iyon. Ang babae ay dapat pinubuhay ng mga lalaki. At ako, handang-handa kitang buhayin, Soledad. Magiging anak mo. Kayang-kaya ko yung tanggapin at akuin na sariling akin. Wika ng lalaki. Oh, narinig mo, Soledad. Sobrang buti ng kalooban nitong si Elpidio. Kaya bakit ka pa nagmamatigas? Anong gusto mo? Napain ka ba ni Ponciano na iyon? Tanong ng ina. Mukhang mabait naman po si Ponciano na eh. Masyado lang yata kayong mapanghusga. Depensa ni Soledad sa binata. Kitang-kita niya ang pagdilim ng mukha ni Elpidio. Halatang galit ito sa kanyang ginawang pagpuri kay Ponciano. Ang tigas talaga ng ulo mo, Soledad. Pero hindi. Kailangan mong magpakasal kay Elpidio sa lalong madaling panahon. Madiin at maotoridad na wika ng ama. Biglang naging maaliwalas muli ang mukha ni Elpidio. Napailing lamang si Soledad. Wala man lang siyang magawa para kontrahin ito dahil isa lang siyang pabigat at pakainin. Wala siyang magawa kundi sundin ang utos ng ama na magpakasal sa binata. Hindi niya alam, subalit laging bumabalik sa kanyang guni-guni ang sinabi ni Ponciano nang huli silang magkita. Huwag kang matakot, Soledad. Wala akong balak na masama sa iyo. Binabalaan lang kita tungkol sa lalaking lumalapit sa iyo ngayon. Mag-ingat ka sa kanya, Soledad. Kay linaw nitong bumabalik sa kanyang guni-guni. Kita niya sa mga mata ng binata na totoo ito. Ngunit paano niya mapapatunayan sa mga magulang niya na masama ang tao sa Elpidio? At bakit? Sa anong paraan ito naging masama? Gulong-gulo na ang isipan ni Soledad. Kung tatakas naman siya sa nasabing kasalan, saan naman siya pupunta? Sino ang tutulong sa kanya? Gayong napakahirap ng sitwasyon niya at buntis pa. Hanggang sa isang gabing, tulog na si Soledad nang magising siya sa tawag ni Elpidio. Isang linggo na lang at ikakasal na sila nito. At hindi pa rin mawala sa isipan niya ang pangamba at mabahala sa kanyang sarili sakaling makapiling na niya ito. Totoo nga kayang tatanggapin nito ang magiging anak niya. Soledad, buksan mong pintuan. Ako ito si Elpidio. Sambit nito. Alam kong ikaw yan. Walang buhay na sagot ni Soledad. Ano pang inaantay mo? Pagbuksan mo na ako. Utos nito. Ano ba, Soledad? Isang linggo na lang magiging asawa na kita. Dali na. Wika pa nito. Kaya kinalabutan si Soledad. Mas lalo pang lumakas ang boses nito at alam niyang dinig iyon sa bahay ng kanyang mga magulang. Binuksan na lamang niya iyon. At baka magising pa ang kanyang ama at magagalit na naman. Pagbukas niya ng pintuan ay bumungad ang mukha ng lalaking nanlilisik ang mga mata. Nakangisi ito habang nakatitig sa umbok ng kanyang tiyan. Diyos ko, Elpidio, bakit ganyan ang mukha mo? Gulat na tanong ni Soledad. Masyado mo akong ginagalit eh. Akala mo naman kung napaka-espesyal mo na. Iyang nasa loob ng tiyan mo lang naman ang espesyal. Wika nito. Napatras si Soledad sa kanyang narinig. Aswang ka, Elpidio. Sambit ng biyuda. Ngunit humahalakhak lang ito habang humakbang paakyat ng kanyang kubo. Nagsisigaw si Soledad sa takot.
Humihingi siya ng tulong sa kanyang mga magulang. Subalit hindi man lang siya narinig ng mga ito. Kahit maubos ang boses mo sa kakasigaw, di ka nila maririnig. Wika ng binata. Parang mapaanak nang wala sa oras si Soledad. Lalo na nang lantarang ipinakita ng binata ang kanyang anyong halimaw. Ang mahahaba nitong pangil at kuko. Wala akong balak na paging asawa ka. Kung inaakala mo, Soledad, kinukuha ko lang naman ang loob mo at ng pamilya mo para madali kitang maloko. Nakangising wika nito. Napailing si Soledad. Tama nga ang sinabi ni Ponciano. Ito ang totoong halimaw. Mapagkunwari at higit sa lahat, traidor. Akmanan nitong dambahan si Soledad ng biglang. May lumipad papasok at hinawakan si Elpidio at ibinangga sa haligi ng kubo. Napangiwi ito at nagreklamo. Alam na kaagad nito kung sino ang nilalang na biglang pumasok. Kahit kailan, napakapakialamero mo, Ponciano. Angil nito habang nakatigit sa haligi at hawak-hawak ng isang nilalang na alapaniki ang muka. Ngunit mas malaki pa sa tao. Binalaan na kita, Elpidio. Huwag si Soledad. Angil nito. Ano bang mayroon ng babaeng iyan? At mahal na mahal mo. Kung pagtutulungan na lang natin. Tapos hati tayo sa sanggol na nasa loob ng tiyan. Wika nito. Huwag mo akong idamay sa kalokohang ginagawa mo, Elpidio. Hindi ako kasing halimaw mo. Ngayon mamili ka. Papatayin kita. Ulisanin mo na ang lugar namin ito. At huwag mo nang gambalain pa si Soledad. Litanya ng binata. Seryoso ka ba, Ponciano? Pinsan mo ako. Papatayin mo ako. Gayong pareho lang naman tayong mga aso. Tanong pa nito. Wala akong pakialam kung pinsan kita. Oo, pareho tayong mga aswang, subalit malayong malayo tayo sa isa't isa. Ikaw sobrang halang ang kaluluwa. Ako gusto mong mamuhay na parang normal lang. Kontento sa lamang loob ng hayop. At ni minsan, hindi pinagkainteresan ang buhay ng tao. Litanya ni Ponciano. Ibinangga pa niya ito sa haligi kaya napangiwi ito. Si Soledad na nasa likod at sobrang syakay. Nananatiling tahimik lang. Pagkaramdam niya ay nasa ibang mundo siya ng mga sandaling iyon. Mundo ng mga immortal na siya ang bida at pinag-aawayan. Gayunpaman, takot pa rin siya sa naranasang iyon. Paano na lang pala kung walang Ponciano na dumating? Ilang sandali pa ay nakipagbuno si Elpidio kay Ponciano. Tila ayaw nitong pumayag sa gusto ng nalayuan siya nito. Hanggang sa nagpagulong-gulong ang mga ito at nahulog sa hagdanan ng bahay. Subalit wala man lang pakialam sa isa't isa. Hanggang sa nagsisigaw na sa takot at pagkatarantang dalaga. Ngunit wala pa ring may nagising sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Hanggang sa hindi na yata nakayanan ni Elpidio ang lakas ni Ponciano. Mabilis itong lumipad pataas at naiwan si Ponciano na nakahandusay sa lupa. Nanatiling nakatayo si Soledad sa harap ng pintuan ng kubo habang nakadungaw kay Ponciano. Bigla itong tumingin sa kanya. Sabay balik sa kaanyo ang tao nito. Huwag kang matakot, Soledad, sambit ng binata. Napangiti si Soledad dito. Bakit ako matatakot sa lalaking nagligtas ng aking buhay? Nakangiting wika ng byuda. Akmasan ng hakbang si Soledad para bumaba. At lapitan siya, ngunit mabilis niya itong sinaway. Huwag kang bumaba, Soledad. Baka magkasakit ka. Maapektuhan rin ang bata sa loob. Wika nito at bumangon na. Humakbang ito palapit sa hagdan.
Pwede ba akong lumapit sa iyo, Soledad? Tanong nito sa kanya. Oo naman. Pasok ka sa munting kubo ko. Wika ni Soledad. Umupo siya sa sahig sa may pintuan habang ang mga paa ay nakalaylay sa hagdan. Nilingon siya nito at nginitian. Salamat sa pagligtas mo sa buhay ng aming mag-iina, Ponciano. Sambit ni Soledad. Wala iyon. Sinabi ko na sa iyo, mag-ingat ka sa lalaking iyon. Pero ayos lang. Mga magulang mo naman talaga ang may gusto nun, di ba? Huwag kang mag-alala. Hindi na babalik yon. Ako ang makakaharap niyon sakaling gagawa ulit ng kalokohan ang pinsan kong ubod ng sama. Litanya ng binata. Patawad, Ponciano. Hinusgahan kaagad kita noon kung sino pa ang pinagkakatiwalaan. Siya pa pala ang magdadala sana sa akin sa kapahamakan. Maraming salamat talaga at hindi ka tumigil. Saad ng byuda. Naiintindihan ko. Maging ang prinsipyo ng ama mo ay naunawaan ko. Huwag kang mag-alala. Ako ang lihim na susuporta sa lahat ng pangangailangan niyong mag-ina. Huwag mo lang sabihin sa mga magulang mo na ako ang lihim na mag-aabot sa iyo ng perang pinansyal. Alok ng binata. Sobrang pasalamat ni Soledad dahil sa alok na iyon ng binata. Gusto man niya inyong tanggihan, ay kailangan niyang maging praktikal. Mahirap lang ang buhay niya kaya malaking tulong ito sa kanya at maging sa anak niya. Hindi na nga sumitpot pa sa Elpidio at ang pangako ng Ponciano ay patuloy niyang tinupad. Hanggang sa lumipas daw ang mga taon ay kahit wala na si Ponciano sa lugar nila at palipat-lipat ito, ay patuloy pa rin na itong sumusuporta hanggang sa nakapag-asawa ulit ang lola ng aking lola, ngunit sa ibang lalaki. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Ako nga po pala si Mary, ang apo sa Ingron ni Lola Soledad.